Yes, so, okay, so cancel na to. A 5 kilogram package slides down 1.50 meter down a long ramp that is inclined 24.0 degrees below the horizontal. So the coefficient of kinetic fraction between the package and the ramp is given to be mu k, which is equal to 0.310. So calculate the work done on the package by fraction. Okay, so now letter A. So first is what is given. So given is that given niya ang mass sa package, so ang M niya is equals to 5.0 kilogram. Um, isa pa. So the theta is 24 degrees. Okay. So mu k, the coefficient of kinetic friction is actually 0.310. Isa pa. So the ramp is the ramp is 1.50 meter. Okay, so muna ang drawing. Below horizontal man ang problem mo. So is scaled. So this is the problem kana. So below horizontal, it means that this is the theta. No? So this is the block. This is the package. The package is mass M. So ang tas on ani gikan sa diri nga point padulong dira. So ang distance ani is so ang distance ani from here to here is about 1.5 meters. Okay. So first, let's draw a free body diagram of the object. So the normal force, direction of normal force is along this way. This is the direction of the normal force. So this is the direction of the x-axis, and this is the weight. Okay, so this is the direction of the normal force. So ako nang ipalayo sa ubos ha. So yeah, this is the direction of the normal force. This is the direction of the weight, and this is the theta. So i-project na to paubos. So this is it. This is the W. This is kana such that W is equal siya sa this is W sub Y and this is W sub X. This is the x-axis. This is the x-axis and diri gamove ang object, right? So therefore ang friction is along this way. This is the direction of the kinetic friction. So first, solve what is the work done by the friction. So asa nag-move ang object? Padulong sa positive x-axis. Diri gamove ang object to this direction. Ang iyang pila yung katason sa iyang na-acceleratean? Ang katason sa iyang na-acceleratean is about 1.50 meter, which means that ang direction sa asa siyang direction gamove? Asa na ang direction? Guys, Positive x-axis, sir. So therefore, ang iyang displacement vector dl is therefore can be written as 1.50, right? No? 1.50 ay hat ang iyang displacement vector. Ang katasan sa iyang acceleratean is the magnitude 1.50. Ang direction is along the x-axis, so that is I hat. So question, kung sulbo na to ang friction, by a blink of an eye, yun ang tanawin. Kung saan makuha na itong work done sa friction, positive or negative? Negative, sir. Negative? Yeah. What? Negative. Okay. Opposite man, sir. Yeah. So, ang theta, pala theta.
theta is dito ga move, 24. dito man ga move. So pila ang angle between the two vectors? Dito ang ga move ang object, dire ang DL, 180, dire sir. po 180. So that is 180 degrees. So yeah, obviously negative, no? So the work done by the kinetic friction is actually equal siya sa yeah, so FK. Okay, so na ako na sulitan og sulat. So ato sa nang i-ignore sa kasutang letter A. So lipitan og sulat ang summation sa tanang force along x is unsa man? Na ako'y weight along x, di ba, nga positive? Weight along x na positive minus FK. And this is equals to MAX. So, ang summation sa talang force na ko along y is equal sa normal force minus W sub y, and this is equal to 0. Right? Kaya may acceleration along the y-axis. And next is, ano pa? We know that ang akong Wx is equal siya sa mg. So, from the graph, the W sub x is opposite side. So, this is mg sine 24 degrees. And my W sub y is actually equal siya sa mg cosine 24. Okay. So, ato na ang siran, ato na dalon ng mga given dito tanan. Nauna lang ko ha. So, new. And atong pagamayo, no? Okay. So, let's solve the friction. So, the force exerted with the friction. So, the work done, letter A. So, the letter A is, what is the work done with the kinetic friction, Fk? So, this is equal to, So, this is that product between the friction, the vector frictional force, and the displacement vector dl. So this is just equal to, unsa man? Pila ang frictional gani? Unsa gani magnitude sa friction? Unsa gani ako pagkuha sa friction? Unsa magnitude sa friction? Equal to, unsa gani Fk, guys? Equal na siya sa Mu k times normal force, sir. So this is mu k. Ang magnitude niya is mu k along the multiply by normal force. Then asa yung direction? Diri nga scenario, diri nga case, asa ang direction? Asa ang direction sa akong normal force? Diri nga case. Along x, sir. Yeah, along x, positive or negative? Positive. Ang friction? Asa ga mo Ay, negative date, sir. nag-move ang object padulong diri. Therefore, ang friction kay padulong Negative opposite. dito. So, this is negative I hat. So, okay, atong i-open, atong i-close. That product siya sa, unsa displacement vector? 1.50, di ba? I hat. Okay? So, given ang mu k, na natin mu k, but the question is, unsa ang normal force? Okay, so ba't na-solve ito normal force? So, the normal force, so, tawagon ko lang equation 1, tawagon ko lang equation 2, and the normal force is actually equal siya sa Wy, but Wy is actually to mg. Oh my gosh, my mg cosine 24 degrees, and this is just equal to, okay, calculate ako, the mass is 5, the g is 9.8, cosine 24, pila values? Pila value, guys? $42.85, sir. Ay, 86. 42.86, so 42.86. 86 lang. Okay? And this is,
Sa unit sa normal force. Newton, sir. Newton. So, this is Newton. Okay. So, nana kay WF. Kaya mo solve na tanan. So, WF nimo is equal actually siya sa negative multiply by 0.31. So, multiply by the normal force, 42.86. Multiply by 1.50. Okay, so pila siya? So, this is negative, obviously, no? Okay, so, pila man? Negative 19.93, sir. Negative 19.93. 93. Ang sa unit ano eh? The unit is? Joules. So, joules. Okay. So, mo na siya. Nakalimot ko sa answer niya actually, but atong tanawon. Saan yung number? This is 56.68. Okay. 6.68. Now, solution manual. 6.68. 6.68. I don't. Oh, wrong ang answer. Say something wrong pagkakalkyo. Fina ko sir ang nasipya tato sir kaya ang katong normal force sir kay 44 ang ipakita sa kuha. 44. Okay, 44 ka pinto. ang answer dito sa yung normal force is... wala na. So, pila na siya? 44? Ang normal force? 0.76. So, 44 point. 44.76. Okay, so i-try to calculate balik 44.76 Newton. Then kini calculate balik. So, 44.76. Correct na, sir. Correct na? Negative 20.8. Yes, sir. Okay na? So, 44.76. So, this is just equal to 20.8 joule mo siguro to? Negative 20.82, sir. Yeah. So, mas answer na. So, Sipyat di ganina. negative 20.8 joule. Joules, no? Ang units ha? Work. Okay, so, next is, ato na po ni-swat ang given, ato na yung kuha na. I-copy na to ang kini. Then i-paste na to na ako. So, ang question ni kaduha is, the work done on the package by gravity. Okay, so pila ang work done sa gravity. And by the way, so na naman tayo FBD. So, unsa gina ang work done by gravity? Mo siya imong weight, di ba? So, first, atong solve ng weight. The vector weight is na siya component along x, di ba? This is Wx I hat plus Wy j hat. Right? No? Kining Wx, mo na siyang component niya along x. Wy, component niya along y. Tail to tip method. So, from tail sa Wy, padung sa tip niya. So, that is the result of vector W. Okay, so, therefore, ang weight na ko is, natay value sa W sub x, di ba? mg sin 24. Ang W sub y is mg cosine 24. Okay, so, therefore, weight na to is, by the way, I think I'm wrong. This is actually negative. Negative, no? Ang Wy. Right? Kaya paubos man siya. Ang arrow niya. Ang direction. So, may write na kong Wx as mg sine 24 degrees I hat minus mg cosine 24 degrees
J hat. Okay? So, muna siya akong weight. Muna siya ang vector. So, wait. Okay, so, ang DL na ko is, pila akong DL? Di ba DL na ko is, natay DL, no? This is equals to 1.50 I hat. So, pila ang J hat aning component along X sa Y sa akong DL? Pila ang component? Kaya wala na ako gisulat. Pila gi component? This is 0, no? Kung wala na ako gisulat, emphasize na ito akong 0. So, ito lang isulat kayo. 2D magulang isa. Na, syagit ng ML. Nagamay. Syagit na siyang ML. So, ang work done by the weight is actually equal sa W dot DL. Okay? So, this is equal to, dila man, this is mg5 multiply by 9.8 multiply by sine 24 multiply by 1.5 plus, so ang I hat, ang component sa I hat i-multiply sa component sa I hat sa DL, but pila may component sa W sa Y is mg cosine 24, but ang component sa DL sa ako ang Y is 0, so this is just 0. So this is just equal to, pila man eh? Pag-calculate daw, wala ko scientific calculate. 29.9 joules. So this is equal to 29.9 joules. So obviously, so ang work done sa component sa weight along Y is wala siya nahatag, di ba? Wala siya nahatag nga work done. Ang component sa weight along Y, it's because kaya displacement vector na ko kay 0 man ang component along Y. Ang only factor na naka-effect sa work done, nga na-work done nga positive is ang component sa weight along X. Kay tungod kay ang displacement vector na ko is along I hat man. Ang tanawa na gani, ang direction sa arrow sa WY is padulong dito. Ang direction sa arrow sa W sub X is padulong dito. Same direction sa displacement vector along I hat. So, muna siya reason. Sa W sub Y, ang direction sa W sub Y sa kining second component is padulong dito. Gamubong object padulong diri. Actually, ang ilang angle is 90 degrees. So, muna siya. Zero ang effect sa component sa weight along the y-axis. Okay? So, 29.9 joule. So, let's check. Yeah, 29.9 joule. So, question, doon na normal force. Pila ka ang work done sa normal force? Dali nga case. Pila ang work done sa normal force, guys? So, inyo lang tanawon. Pila ang work done sa normal force? 0, sir. Yeah, 0. Obviously, no, 0 no. Kay ang direction sa normal force is along this way. This is the normal force. Ang direction sa imong displacement vector is along this way. The angle between sila is 90 degrees. So, kung solve nimo ilang work done by the normal force, this is just equal to, okay, ang work done by the normal force is actually equal siya sa the normal force vector that says akong displacement vector, but this is just equal to the magnitude of the normal force multiply sa magnitude sa displacement vector, which is 1.50, multiply by the cosine of theta, cosine of the angle, say alpha lang lang, but the alpha is 90 degrees, the angle between the two vectors, so of course this is just 0. Okay, guys, nasabtan? So now, Yes, sir. kompleto na tanan, na-solve na to ang tanang work done. So the only thing ani nga mabilin is pila ang total net work. Total. So ipam-plus nimo ang tanang work, ang work nga na hatag sa friction, ang work nga nahatag sa imong gravitational force W sub G, or sa imong weight na lang, weight man tong ko na ni,
plus sa work done sa normal force. So pila ang net work tanan? Pila ang total work? Wala na ako kinamlam sa mga values. So kindly calculate na lang. So pila ang total or the net worth? Pila? Ay. Joke. Sir, 9.1 joules, sir. Yeah, 9.1 joules. Minus na dahil. Negative 20 man to. Lagi. Oh, banday. So negative 9.1 joule. Okay, na question. Okay guys. So remember this. So to the fact nga ang imong work done is non-zero, 9.1 joules imong work done. Therefore, kasi pasabot ana. Therefore, balik sa problem. Therefore, as ang package nag-move pa dire, ga-accelerate siya. Muna pasabot po ang total no work done, net work done mo is dili zero, but na siya value. Pasabot si package nag-accelerate while ga-move siya 1.50 meter downward padulong sa x-axis. Okay? Nasabtan? Kaya nga naman, work is equals to F.dl man. Di ba? Work is equals to F.dl. So, work is equals to F.dl. Di ba? Work is equals to F.dl man. So, therefore, kay dili man zero ang work total ng work done. Pila ang total work done gani? The total work done is pila to? The total work done is 9.1. So therefore, ang displacement di man ni zero, di ba? Di man ni zero. 1.50. Therefore, ang force dili zero. So by second law of motion, ang object F equals ma. Therefore, ang object kay ga accelerate. Well, ga move siya gikan diri sa akong point x naught. Diri siya taman diri sa x. Okay? Nasabtan ninyo? Gets nyo? Kaya ang total work done dili man zero, therefore ang object as nag-move siya padulong sa positive x-axis, nag-accelerate siya. Okay? Sabtan niya, tutungod kay F equals ma man. Then ang imong work is F.dl. Ang dl is non-zero, dili siya zero. Ang F, so therefore kay dili man siya zero, na-force nga gi-exert sa object. So ang object is ga-accelerate. Guys, nasabtan niyo itong point? Nakoy question kayo ka. Nakoy question. So, what if miingon ko nga si package ga-move from point X naught padulong sa point X, pero nag-move siya at constant velocity. Wala na lang. What if miingon ko nga si package ga-move at point X naught padulong sa point X, dayon nag-move siya, naglihok siya pa downward, but ang atong nakuha nga work done, for instance, nakakuha man tag 9.1. For instance, what if atong nakuha kay 9.1 joule? Nakakuha tag zero nga total network. Di ba nakakuha tag total network nga 9.1 joule? What if mingon ko nga si package nag-move from point X naught to point X, which is 1.50 meter, dayon ang akong nakuha nga total work done is zero. Question, unsa may motion ni kuan? Unsa man ang motion ni package? Unsa siya move? Unsa movement ni package? Sir, constant lang. Constant ang unsa? Constant velocity. Yeah, constant yung velocity. Wala na. Actually, bisan pag ga-move si package, kung ang nakuha nato nga total work done nato is zero, therefore si package is ga-move siya at kung ang nakuha nato nga work done is zero, so si package nag-move gyapon si package, but constant lang ang iyang velocity. Okay? But to the fact na ang total network nato is non-zero, but 9.1 joule. Yeah. But to the fact na ako nakuha nga work done is 9.1 joule, ang pasabot ana, nag-accelerate gid siya, right? Kaya ang F nako equals man sa ma. So ang work dili man zero, so ang F nagi-value ang F. Right? Nagi-value ang F. Nagi-value ang magnitude sa F. Total. Okay? Guys, dili ba necessary nga ang object ga-move wala siya force. Kung ga-move ang object pero constant yung velocity, then
Zero gapon ang force ana. So diri nga case, nag-move siya at constant velocity. Kung kato nga scenario nga ang work done is zero. Pero ang nakuha nato diri nga problem is 9.1 man ang iyang total work done. 9.1 joule. Which means nga ang object nako is ga move at a certain acceleration nga wa ko kabalo unsa nang acceleration. Now it's time para mansira na nato ang letter E. So if the package has a speed of 2.20, so atong i-draw balik. So mo ni siya ang akong package. Okay. So balik na to. So this is the point x naught. X naught na ha. X naught. Yan ang lumika. And this is point x. Ang katason ani is 1.50 meter. So this is 1.50 meter. So the question now is kung ang iyang initial velocity, so gihatag di ba? Gihatag na siya. I'm bad. So open na lang ako tong ako nakuha ko na. Ay na. Copy ito. Ay, wala yun. Nabango na. Dito lang ha. Paste, okay. So, if the package has a speed of 2.20 meter per second at the top of the ramp, so pasabot ani kay nag-move mo siya di ba pa dire, pa downward. Nag-move mo siya padulong dito. Kung ang iya daw kunong velocity at the top of the ramp, so kining x naught dire siya at this point, ang iyang velocity diha, so ato nang tawagon nga v naught x niya is equal to 2.20 meter per second. What is its speed after it's sliding 1.50 down the ramp? So pag abot nga diri sa x, nag-accelerate di ba siya? So explain na nako sa inyo nganong mag-accelerate siya, nganong mag-accelerate gani. Kay nakita nato ang total work done is dili zero, but rather na siya value which is 9.1 joule. No? So ang katason sa iyang na slide is 1.50. So kay naa siya acceleration, therefore kung ang iyang v naught x is 2.20, therefore, kay positive man na atong nakuha nga work done, therefore, ang kining 2.20, mausab na ni siya. But rather, mas dako nag-value. Okay? Pero ang pangutana, after nakaslide siya 1.50 meter gikan sa x naught padulong sa x, pila yung final velocity? Pila ang vx? Given nga ang work done ako, pila tong total work done nato? No, sa pag-move niya from point x na to x, the total work done is 9.1 joule ba to? Yes, sir. Okay. So, naka-work done, naka-initial velocity, pangitawan nimo final velocity, unsay gamiton nimo para makuha nimo ang final velocity pag abot niya sa x? Unsay gamiton? Unsay gamiton? Unsay gamiton ninyong relationship? Guys, unsay gamiton yung relationship? Unsay gamiton? Na-discuss to nila sa meeting. Unsay gamiton ani nga case? Kinetic, sir. Na ko gipangita nga word. Yeah, na kinetic, yeah, kinetic. So unsa man to? Na kay gitawag nga. Unsay tong Sige theorem? ito, ha? Final o initial, sir? Katong night theorem nga Mana pa to? Ay, 1/2, sir. 1/2 Yeah. something. Yeah. So ang work done is equals diba sa F.dl, diba? Equals sa F.dl is which is equal pagid ni siya sa katong the change in unsa? Change of kinetic energy. So the change in kinetic energy. So mura na siya yung basihan. Ang work is equals to F.dl equals to change in kinetic energy. So pila yung kinetic energy atong time nga napos sa x naught? Ma-solve na to, di ba? So ang work na ko, pila ang work given, di ba? 9.1.
which is equal to the change in kinetic energy. So, ang KE final minus the KE initial. Okay? So, pila man ayang final nga kinetic energy? 1/2 m Vx square, where ang Vx, wao kabalo kung unsa lang Vx ha. Muna siya ang final velocity niya pag abot niya sa x. Pero wao kabalo kung unsa na, muna akong ipangita. Minus 1/2 m initial. Pilang initial? Given, right? The initial is 2.20 square. Okay? So, 9.1. So, i-transpose ko na dito the other side na ko'y plus. Kini ba? Kina yung second term. I-transpose na ko to the other side na ko'y plus 5, di ba? 5 maning m. I-divide na ko by 2. Multiply by 2.20 squared. And this is equals to 1/2. Oh no. So 5 man ang mass, all over by 2. And this is Vx square. Okay? So pila ang second term man eh? Pila na second term? Guys, pila na second term? Pila na yung left hand side na lang? Ako, nag-calculate rin. Open din ako. So, 9.1 times, okay, and bad. So, 5 times 2.20 square divided by 2 plus 9.1. Okay, so na ako 21.2. So, 21.2 is equal siya sa 2. I know, that's 5. 5 all over by 2 Vx square. So, ang Vx na ko is equal siya sa 42.4 all over by 5 square. Yeah, so 42.4. Yeah, let's correct. So, okay, so, sakto ba? 21.2 times 2 divide by 5 square root sa 8.48. Square root sa 8.48. That is 2.91. So, this is equals to 2.91 meter per second. Okay? Hey! Nagets niyo? Sa correct at 1-0. Sa iyo play na. Yeah. 2.9. Okay? 2.9 meter per second. Question? Any question, guys? Hello? Hi. Na may pangunta na. Wala, sir, wala. So, dali na siya na. So, tumalaan nyo to ha. Ang work is equals to the change in kinetic energy equals to F.dl. Okay? So, yeah, I think manhapon na ta kay gutom na.